prepare yourself for the big fight. Idol! The go Of Inday. kasagarang binuangan babae man. Why, Delilah? Kung magtinarong ka sa relasyon, binuangan lang ka. You know, we're having a relationship, and you know what? Oh my God. Itago na lang ko sa pangalang Jana. Just call me Jana. Taga Tibungko, Davao City. From Tibungo, Davao City. Sulod sa do katuig na mong relasyon ni Christopher. And you know what? Though I died inside of 3 years of relationship with my Christopher, it's so amazing. All the different phases. Duha katuig po kong nag-antos o nagsakripisyo. I'm 2 years suffering in my relationship. Namasin manggod ko nga magbago si Christopher sa iyang pagkaadarit. You know, like Christopher is very a playboy. There's a lot of girls. It hurt me always. I'm crying when I'm lying in my bed, and tears on my pillow. Oh my God. Kaya kaunom na nako siya nasakpan nga na sila yung babae. 6 times I caught in the act together with the girls. Oh my God, don't wanna die. It's so very hurt. I'm hurting. Ouch, ouch, ouch. Apan mi sa pag-ibalas kanyon, di gid mo angkon. But you know, like a bullet of the canyon, Christopher is not accepted. The mistake of what to do. Oh my God, I'm hurt. Perminti na lang kong maghilak sa dapli. I always crying. Nakapangita kong pamaagi. Kaya gusto ko mo bawas kaniya. Until I found a solution because I'm revenge.
like Undertaker. Revenge. O dito na nagsugod. Ang kat nun sa kong kinabuhi. And this is the story. Stagna, my life. Okay, Rene. Ang naitabawa. And this is Ay, wala ko gini nag-text ni tawaran ni. Aduan ako ni B. May nisapritsaho na ako ni Adon siyang boarding house. Bante ka lang tawanan ka. Basi na napuli buhat tautan ay. Tú, y tú, dime lo que bailas. Bisa sila yung takoy! Sa takoy! Per, ayaw ko na, Per! Ikaw, Pa! Gaan palagi ko. Nabinuhat na mga milagro. Oh, saan ka nakasulod din eh? Hindi na pa eh! Na ako'y susi. Kabalo ba yung ibong itagaan, di ba? Uy, kisagdan! Kisagdan! Ikaw kitsa bangka. Uy, babay! Balik! Gang! Hanggang may buhaton na ako para magbago ka lang. Ikapito na taka nasakpan. Unsa na mga gid na? Pila ti kagiingnan, hindi na ko to babae. Dili mo ba Akit bahay to muna yung style sa uban ron. Magpasiksi-siksi niya mo, kat-kat og balay, mangawat na ito. Akit bahay to, no sa mga Akit mamino. bahay? Nasakpan na mo akto kaayo? Dami pa kayong paminsan? Idumog na ko to kay kaunta niya akong cellphone. O sa ko ka? Alam nga, magtanaw ra ko. Sige, kawatan na ako cellphone niya. Muana ra ko. Kawatan na mo nang idumog. Sa mga. Tunay kadaotin niyo mga babae. Kami mga lalaki nagtinaro. Pasanginan din mininyo. Amo na! Kasi kasi niyo, buhato na muna para total, pasanginan naman lang. Tinudo na lang nato eh. Saman. Wala ko niyong magduko-duko mo. Ayaw ko pa sa hindi, kaya ako di ko gusto magbuhat o binuwang sa mga kay. Kapila na ni mo nang gibuha. Ang kapila ti kaginan nga, sa kananan kay kawatan akong boarding house. Kasi kinsang babae na lang mo sa kadere. Mao manimudos. Kapila ta ka masakpan. Mao manimudos sa mga tulisan o kawatan. Alam nga naman magbuhat ko silang leader-leader. Brad, laki na ba'y masak adri, Brad? Sa mga. Akto pagid kahit masakpan ta mo. Kapila ta ka ginana. Gapon di gapon ka. Igapon ka mo angkon. Sinasabi mo dyan, yung meron tayong kalitok, meron to, tagre. Ang ingay nyo. Alam nyo may nag-uupa dito? Mag-umpa ka lang dyan. Labot mo ka diya. Pare, huwag kayo magsagot-sagot dyan, pare. Nag-uupa ako dito. Saan naman kang lakiyak ka? Sige, ano yun? So, mali ka kadawat. Kung pasangin lang yung kung hindi mo nga nasakpan ko,
Ha? Wala ko'y mabuhat, anak. Kabalubay ka ng painting lang ko. Ha? Tungkol sa mong pagdinubog kay kwaon ta niya akong cellphone mo to nangaligid mo sa canvas. Nangayabo ang pintura. Pero nalipay ko kay art mangyapon na. Pare! Pare! Alam nyo, may nag-uumpa dito, pare. Ingay nyo. Ano mag-uupa ka lang dyan. Huwag mo kong samahin dito. Iba ang gusto namin dito. Ingay nyo. Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo. Saman, di nakakanto sa kuha. Pwede ba ito magbulag? Huwag mo, alangan mamamugos ko ni mo. Christopher, hindi ko. Di ko. Christopher. Ikapoy na ko na style ng sigaw pa masangil. Ha? Ako, nagtinarong ko itong relasyon. Ha? Ano magpasakop man kayo? Nanap na yung style ni mo, ha? Pare, tingnan nyo. Pare, yung ingay, pare. Pare. Pare, anong problema mo? Pare, sinabi ko sa'yo, nag-uupa ako dito. Labas kayo, mapusat. Abalo ka? Kapoy na ko ni mo ba? Ako, nagtinarong ko. O niya, bayungan ka nga. Pagkabinaan lang ganitan, ang babae na dahin ko. Ha? Nadautan kong motor, ang babae na dahin ko. Hindi pa din tinod. Dili bang yun? Dili kahit nakaangkas, klaro na kayo. Ha? Di ba rin pwede magmalasakit kasi mong kapwa-tao nga? Ang mauna. Kinahanay kayo ito, pare. Pare, bukas buksan mo daw. Bay, sumagsabahan ninyo, bay. Ayaw, maginanabay. Bay, tabla-tabla na ni Bay, tabla-tabla na ni. Kasi si Sabay niya, bay, mo rin naman yun, bay. Ako kung rintan nyo dali. Nya, ako di ko kato mapulisyon sa dali niyo pa. Sige, may pamabuwag ta. Christopher. Pasanginlan ko ni mo eh. Madugay ko ulit. Wa ba kakabalo asa kong gikan kong prayer meeting. Prayer meeting. Gikan kong prayer rally. At kung di ka maminaw sa pa, magbuwag ta. Christopher. Dili, no. Christopher. Sa pagkakabardabot, nagbuntag naman lang kahilap niya. Lo, ibiyahan mo, Christopher. Kapag daw ko na totohanan to, wala naman dito gwapo. Kabuntot na si Munato. Siya pa'y nakigbuwag, di ba? Hindi siya pa'y nagbinuang. Kaya na naman siyang sikasauna pa nga. Black na nagina nila kailan ko sa mga unyuan na mga darit po pati mga amigo. Ha? Pagkauman na biyaan, ma-hospital, pambiyaan na yun. Lo, ansaon ko na. Ay, mapalos na. Kasi na pwede. Iyan nag-iyatak-yatakan ang iyong pagkatao. Mabawas na po. Ansaon, Lo. Ako'y bahala. Ay, lasam na lang agmuli. Ano may mga landang? Ano na mo kabalo ng lugaran mo? Ako yung biga din eh. Ay, saba. Ayan na nagata sa iyang bahay ko ba? Kabalo ka, di huwag mo anak ayuhon. Dili na muta mo gawas. Kinahaglan mo na sa pito na mo ni password niyang balay. Bahay ko po na, pasosyal ka na sa sulod. Ay, tigna. Niya, mga yun tagkatawaran. Bahay ko mo kahit munti. It's girls in fire. It's girls in fire. It's girls in fire. Kamusta na ba? Anong nakatiring tiguanga ka?
Lucrecia, ayaw ko kalain kung pasaylo ko kung nalisdan ti kasauda. Kabalo ko na. Ang anong nakadiri magpabarang ka! Baka kung sala na pasaylo ako apan. Karoon ng ano salo sa mga kasaypanan na kung kanito maminuang kong babae sa badin mo. Ang ako ng apo ako'y pinailan mo. Kabaan ka, imong apo na may salo sa imong mga kasalaanan. Si Jana na yung ako apo. Jana si Lucrecia ko ang ex. Asa man ni, anong luspay man kayo ni imong apo? Kuwag na kibugol bin pero sa di nagal na pag anhina mo kuwag siya kibugol bin na. Asa man yung toyo? Isulti ang gusto ni mo toyo ni mo tumong Jana. Mao ba? Mao ba? Hilaksa. Si Christopher. Si Christopher. Binuang. Dili si Erwin ha, dili si Erwin, si Christopher ha. Binuang niya. Ngano gibinuangan ka niya? Tuod ka na pa binuang po ka. Ay, ano nagtunga ko na, maabot na po ng istorya sa kuha nga. Nabinuangan si kasauna. Anak ng mga lalaki. Hindi na pwede mga ipasaylo. Tugkat sigawang na nagtati ko niyo mga pasaylo. Udsa ka na, udsa ka na. Unsaon di man na. Mabalos ko. Unsaon ako. Mobalos ka, dali-dali. Hindi ba hindi mo pa dayo doon? Dayon, dayon. Tugkat na maglamok din mo na magkapaw. Dali, dali. Sosyal na guna mo kawa, naka-electric na mag-stove niya. Nakakuha na, oo ka na. Kanang ladger-ladger manya-manya. Maodayin yung gusto ng ipabarang. Hindi mo kwado, hindi mo lutuan na, pareha sa balay mo din eh. Roger Minyak. Ikaw, ato sa kanto sala, pagtanaw sa dituguan. TV na flat screen TV dito. Ay, salamat. Nakay ko ang diri ko piyato NBA Finals. Matanaw ko. Wala, nakakuha na. Magigsing lang na. Mag-video okay diha. Alas, sige ka mo'y bahala diya. Asa yung picture? Asa yung Tara, oh. picture? Dara, na. Darit hindi kayo ninyo. Dapat ka ng latest na picture. Dahil lang, i-check na to sa Facebook. Kane. Mauday ni. I-print siya na ako. Magpa-add sa like ko. Magpa-add sa like ko. Ano niya para ma-accept ko niya. Kaya lang ako ang mga picture. Dali ara lang. Dali na kayo naka-accept siya. Okay, guwapa kaya kong picture, oh. Karon. Dili ka sa ko kayong kawa. Prituhon ko ning imuhang. Prituhon ko ning imong picture. Unsa una nimo? Pagkakita nga, babukal ko kuan mantika. Ako ning i-buttered face ni. Buttered face ko ning naong sa imong uyab. Anong picture ako ning gisara niya? Nang, ayaw pala bi kayo ha. Ay, tawag kag nang. Unsa man tawag na ko nimo? Tita. Okay, tita. Ayaw pala bi ha. Ako bahala ni. Ako'y bahala. Orasyonan tanaka. Patung. Buat aja. Kulang pa na ingredients. Asa itong bitchin? Maminta. Pero makabalos na ka. Makabalos na ka.
Huwag doon isampit sa kong mga. Huwag ko makita ang ipit ka. Puso kay ka magpasakit ang babay. Kadaghan Kinsa ka? Kinsa ka ako siga mga ng baroka. Pakita ka na ko. Di ko. Babae ka. Pakita ka na ko kay apilon di ka. Ako di ka narita hindi mo. Pati ako ito kong tirahon. Hadlok ni mo. Apilon di ka. Lampurnason di ka. Aron, mao ba? Pues, inigbatan ni mo. Makita ni mong resulta sa mga pagkakadarit. Pakita na ko. Para makita ba na itong resulta? Usokol gidiay ka. Wa ko mahadlok ni mo. Punta ka na. Hindi ko kang ginawa. Alam mo, itongkot ka. Nagpapilihan ginawa ka. Buyi ko. Tabang! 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 May nalangani kinang gulo na eh. Saan naman ko eh. Pati ba naman ungo, apilo naman ako. Hindi ko mag-control akong kagalingon. Ano sa tingin gigon nga? Makita doon ako ang resulta sa akong pamata. Manamin ko na ko, be. Gino ko. Ang akong naong. Nawang akong naong puro bugas na. Ito kay bugas. No, dili. Dili! When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fancies fly away, but Kadali lang. Saan na po eh? What lang, oy? Wala po ipaabot ng bisita. Kinsa man doon? Nons! Christopher? Ako ni. Nons naman ka? Nons naman ka? Tanawa ko ito naman na akong gikitong. Maluway. Pangitan na gidi magnaong, oy. Kabalo ko. Diyan na pa sa ilo ako. Kabalo ko nakasala ko rin. Nangingay ang aga-aga. Mauna. Basig mo na yung rason nga nung. Huwag kayo maingay, pare. Alam mo yung mala. Sige pangalit kayo sa mga babae sa una. Excuse me, pare. Ano nangyari sa mukha? Bakit? Ano yan? Kitang mo yan, pare? Kitong ba? Kita. Tagalog, pare. Tagalog. Kiting. Pare, lalo kang pumangit, pare. Pare, umalis ka nga dyan. Gusto mo tablahin na kita eh. Pare, dapat ikaw umalis, pare. Nag-uupa ako ito, pare. Kaya ako gusto Pare, rin. ang pangit mo, pare. Gusto ko rin umupay. Kaya punta ko dito eh. Mana? Mana yung rason? Tanaway mong naong. Gaba na ni mo. Sino ako din na kumutro, please. Tanggalan ni kung yun. Sama ko yung sumpa pa ko ni mo, please. Tabagin ko. Karon pa ka magmahay nga man na. Bakit Dorian, pare? Ano pare? Bakit binato ka ng Dorian? Mag-una ko dyan na, please. Ayun na ito. Buhata, please. Pare, wag Dala ka magbagoy. Nagkuan na. Nadawat ni mo ang tanan. Nagbago ka nga, pare. Yung mukha mo, nagbago na. Please. Muna yung resulta. Siya mong pagkaadarit. Dyan na, please. Di talaga kumutro sa luwa ko. Mautang ikong daw. Buti alam mo, pare. Buti alam mo. Ano po, buti-buti regali. Buti nga siya, pare. Dyan na, please.
Nya, Pare, binarang ka ba, pare? musab pa ka. Kinulam, pare, Tagalog. Bubuan ito ginugan. Pare, Tagalog ko, pare. Tagalog dito, pare. Nya, musab pa ka. Selena, promise. Selena, get ko, please. Ayun ang ipaprito ang akong picture, maluoy ka. Ano mo na yan eh. I-vaccine mo yung picture niya. Ay, natos pa ha? Bantay ka lang. Promise, Selena. Mabalik kinamnaon ni mong sabot ka pangit. Sandali. Miss, ano ba? Sabi ka nga doon, nagagalit ka ba o ano natutuwa? That piano, so delightful, unusual, that classic